isa na namang family bonding hashtag jazzyventure ang inyong matutunayan dito lamang sa ating channel kung saan andito tayo ngayon sa Anislag, Daraga, Albay, and I welcome you all to PURLIEU DE NIMO Resort. Jasper, that's JSPR for Jazzyventure Vlog, where everything's gonna be alright, more love, more happiness. At dahil nga umuwi ang aming tita, ang mami ng aking sister-in-law, asawa ng aking kuya, syempre, kaya naman napag-isip-isipan ni Nakat na mag-outing, syempre to welcome our tita na hindi namin nakapiling for how many years ang dahil nga sa pandemya. Kaya naman samahan nyo kaming mag-enjoy, kumain at magtawanan dito lamang sa aming channel, sa ating channel, sa inyong channel ng Jazzyventure. Tara, enjoy tayo! Welcome home! Welcome to the Philippines. How's Philippines so far? Ayan ang ating lechonera. It was at this moment that he knew he fucked up. Guys, no, ang saya naman dito, very private siya. And aside from the resort, the swimming pool, of course, sa likod kung makita nyo, it's a hotel. Ayan, pwede kayo mag-overnight stay dito with your friends, pwedeng pang dalawahan, for your lover, or pwede naman pamilyahan, or kayo bahala kung ilan ang kailangan yung room or kung ilan ang kasya sa isang room. So, yun. I would like to recommend that you bring your own car or dapat meron kayong service pag pumunta dito dahil medyo malayo siya sa sentro. Pero dahil nga malayo sa sentro, as in very stress-free dito, and ayan, nasaya lang mag-bonding with your friends, family, and loved ones, whatever, and whoever you want to be with, syempre. Ganda ng aesthetic ng resort, meron din siyang parking lot, and medyo maganda rin yung signal dito kasi globe yung gamit ko. And dito, and maganda talaga yung signal, medyo okay naman siya. And may wifi rin sila dito as far as I know. And aside from that, talaga naman mag-i-enjoy dito yung mga bata. Dahil meron tayong kids swimming pool, and of course, yung mga designs nila dito, yung parang mga statue nila dito, yung mga animals. Ayan, may panda, may lion, may scorpio. Ayan, talagang mag-i-enjoy dito yung mga bata dahil meron din silang slide. So, diba? Ang mundo ay punong-puno ng kaguluhan. May fake news, corruption, may climate change. Kaya naman, deserve natin maging masaya. And, syempre sa darating na May, kailangan nating bumoto ng tama at mahusay na leader. Kaya ngayon, dahil kailangan natin, and deserve natin ng happiness, nandito naman tayo sa isa na namang Jazzy Travel Venture. Only here on my channel, in your channel, Jazzyventure Vlog, where everything's gonna be alright. More love, more happiness! And for today's travel vlog, nandito tayo ngayon sa isa sa mga pinupuntahan, isa sa mga sikat na spring resort only here at Irosin, Sorsogon. Ang San Benon, MATEO, Spring Resort. Tara, mag-enjoy tayo!
para po sa Grand Rally ni Laila D. Ang senator ni Nakulong. Siya magmumonitor po lahat ng mga nasa bili. Mabuhay ka, Senator Denise. Paro-paro na dyan. Paro-paro G. Hi everyone! Bow. Bagnet mukbang. Suka and bagnet. We enjoy talaga this day Yes, sobra. here sa San Benon, Mateo. Ayan, 3 hours away from Legazpi City. And of course, para mas comfortable ang yung travel ay magdala kayo ng sarili yung car para kasi yung commute alam naman natin na hassle. Pero huwag mag-alala because marami naman talaga mga transportation na papunta dito. And ito yung pinakaunang hot spring resort dito sa yes, oo. Kasi yung Sherwin ay taga dito sa Sorsogon. And ilang beses na siya nakabalik dito, tama ba? Yes! Oo, talagang babalik-balikan itong hot spring na ito dahil bukod sa ano nga siya, natural resources, talaga mag-i-enjoy ka dito kasi napakalawak talaga ng place. Yes, of course, daming cottages na pwede nyo pag-enjoy. Depende sa laki ng mga Ilan family. kayo? Yes, oo. Basta yung entrance dito, pag daytime ay 55 pesos, pero pag nighttime ay 60 pesos. So, 5 pesos lang ang pagitan. So, talagang napaka-affordable. And yung mga cottages, ranging from 500 to 1,000, I think. And hindi na kayo malugi dahil very picturesque, very Instagrammable, and picture-worthy talaga yung San Benon. Yes. Marami pa papasok. Oo, tingnan Tingnan nyo nyo. naman guys. Ang Marami daming pa silang nakapila. papasok kahit anong oras na. It's already 4:49 in the afternoon. Pero yung mga turista na nanggaling pa sa ibang-ibang munisipyo ay patuloy pa rin Yes. pumapasok ngayon. Andyan sila, oh. Diba? And ang pagkaganda dito dahil nasa gitna nga tayo ng pandemya ay talagang sinusunod dito yung health protocols. We have to sign the logbook or health book para matrace talaga nila kung tama ba yung temperature, yung walang mga symptoms, ipapasok dito sa San Benon para lahat ay happy and safe. Tulad din ng ate. Masaya ba kayo ate? Say hi! Hi! Hey guys, dito kami sa hot spring. Ayan, ang ganda sa katawan, very therapeutic. Kaya nga guys, na-try na namin yung tatlong klase ng pool na meron dito sa San Benon Mateo Resort. Meron silang pool, lukewarm, and of course, yung pinakasikat na hot spring nila dito. So yun, ang saya lang. Grabe, this is paradise. Grabe, nagagubot. Ang ulan, it means God's blessing darating sa atin. And it means years of joy dahil mananalo si Lenny. Oh my God. Lenny ang dapat maging pangulo ng Pilipinas kasi iba pag nanay. Alam naman natin lahat na ang nanay malapit sa puso ng bawat Pilipino. And alam naman natin na pag nanay, magiging ilaw ng tahanan. I consider Philippines bilang ating tahanan. So, si Lenny Robredo ang mananalo. Go! Ngayong araw ko, mabubunyagad. Please don't forget to subscribe to jazzyventure. Hi everyone! So nandito tayo ngayon sa Irosin, Sorsogon, and kung makita nyo naman na kahit pandemic, napakarami pa rin turista ngayon dito kasi they are enjoying swimming, eating, and drinking. So welcome to San Benon, Irosin, Sorsogon! Yay, very good. Humingi ako sa langit ng isang himala. There you have it, ladies and gentlemen. Sana nag-enjoy kayo sa ating travel vlog for today. Once again, this is Jasper, that's JSPR for Jazzyventure Vlog. Thank you.